Hello mga sus! Welcome back to my channel! Andito naman kayo sa ating Andito na naman kayo sa aking channel para sa ating another video. So for our today's video, kasama ko si Dorina. Kasama ko si Dorina para maging mukha ng aking, isa sa mga mukha ng aking business, which is yung makeup business. Isa po akong makeup artist. Alam niyo naman po yun. So, ipa-flash ko sa screen na to kung ano yung pangalan ng aking makeup business. So, ayan. Tapos, may make-upan ko siya para maging, ipopost ko malamang. Tapos, para makahakot ng mga kliyente. Since, paubos na po ang ating mga datong for today. So, ayun. Kung gusto nyo makita ang kanyang final outcome, just stay put. And, don't forget to click the subscribe button, the notification bell. And don't forget to like the video kung magugustuhan nyo man. So, ayun guys, we will be right back.